Good morning mga boss, si Jay Bullet ng Jay's One Stop Shop. Ito na yung continuation nung kahapon natin binidyo tungkol doon sa Sputnik 19 na steering pump with built-in assembly bracket. Bali, nasimulan ko na, hindi ako natulog dyan. Napanaginipan ko siya. Ngayon, nagpa-fabricate na ngayon ako. Ito na yung pump na gagamitin natin. Nagpa-fabricate ako ng flat bar. Tapos, malamang lalagyan ko siya ng bracket doon sa papunta doon sa kabilang bracket para magkaroon, maging stable. Pero sa ngayon, nilagyan ko na ng tenga. Gumagana na siya. Nag-a-adjust na. Diba? Tapos yung belt naman naka-align naman hanggang sa ilalim ng pulley. Papalitan na lang natin na mas maigse. Diba? Simple lang naman ang buhay eh. Ginagawa lang nilang komplikado. Ayan, gumagana na siya. Ito namang ating line na to, pwede natin siyang baliktarin papunta sa kabila para nandun yung return hose ng power steering. Ayan. Diba? Simpleng-simple lang. Ayan. Tanggalin mo na ito at yung pulley. Tanggalin mo na yung pump. Tanggalin yung pulley. Tanggalin yung pump. Magpo-pull weld tayo dito. Sa ginawa natin bakit. Medyo messy lang ngayon. Flooring natin basang-basa. Nililinis na rin kasi yung interior ng Starex natin. Na flooded na eh. Nabili ni Boss Santi. Yan. Tapos na rin siyang i-wash over ni Chito. Ako na rin kumuha ng color combination niya. Nag-two-tone ako ng black. Kaso naging asiwa na yung headlight sa luma na. Kahit ibapin, ganun pa rin. Tapos yung multicab ni Boss Dante naman to. Sinisimulan na rin. Tapos, natapos na rin yung washover ng Corolla ni Sir Lerio sa BFP Marina, kaibigan natin yan. Siya rin yung may-ari ng Highlander. Naglagay lang kami ng tone na. Nang sinubukan namin, nani, na plain red. Pati dun sa may bintana niya. Medyo hindi maganda resulta. Kaya binalik namin sa orig na may black. Pati yung kanyang trim black din. Maganda naman naging resulta. Sa mga gusto magpa-wash over dyan, sa amin naman eh affordable at maganda naman ang resulta. Straight answer lang gamit namin. Ay, mga sir yan. Hindi ko pa nagagawa. Ay, nako. Mahabang Sabado na naman to. Tiyak. Ano nangyari? Okay, nabaklas na ni Tots. Bale, nagawa na natin ng bracket. Naglagay tayo ng flat bar. Wineld natin sa bracket na alternator. Pupulweld natin yan sa ilalim. Pupulweld natin itong dalawang tenga nilagay natin. Maglalagay tayo ng siguro mas maganda kung flat bar na lang. Angular siguro na maliit. Papunta doon sa bracket na yan. Bali, magiging ganito ang kanyang forma. Yan. Para maluwag pa rin makapag-adjust ng alternator. Tapos, pag i-adjust mo yung belt ng alternator,
magiging simple na lang ang buhay, hindi katulad dun sa Sputnik 19. Kukuha ka ng llave, duluwagan mo yung adjuster bolt, pwede mo na siyang ma-adjust ng kaliwat kanan. Hindi katulad dun sa Sputnik 19. Hindi ko talaga makalimutan yan. Paano pa yan? Hindi siya na-adjust. Napakatalino yan. Una plano ko, dito sa side na to. Kaso, hindi siya masyado maganda. Ibabalik natin tong fuel filter sa original niyang lalagyan. Tsaka pagka nagka-problema ang injection pump, ang dami mong kakalikutan. So yan mga boss, pupul weld ko muna lahat. Magka-cut and weld muna kami ng mga bakal. Maglalagay ako malamang dito sa side na to ng adjuster para pag biling ng pump maglalak doon, ilalak dito sa ating ginawang tenga. Diba? Ganun ka simple lang naman ang buhay eh. Ginagawa lang komplikado ng mga kaibigan nating mekaniko na hindi ko alam kung saan planeta galing. Mukhang galing sa planeta ni Tots. Eh Tots, uminom ka ba kagabi? Sinasabi ko, hindi nyo ba maiwasang hindi uminom? Okay mga boss, pull-out ko muna maya-maya siguro. Baka sa gagawa ko ng video pag magana na para mapanood naman ng ating mga kaibigan mekaniko. Para maging simple lang din ang buhay nila. Sige na mga boss, CJ po ulit ng Jay's One Stop Shop. Hanggang sa muli.